tutorials video kung sino dito ang may mga YouTube channel at naka kayo ng email na kagaya nito Kailangan po natin i-update yung DAX information natin sa Google AdSense baka sakaling hindi na tayo sumahod kasi may expiration po yan So kapag po naka kayo ng email na kagaya nito i-update nyo po kasi sayang po kung hindi tayo pasahuda ni YouTube hindi na nga tayo pinasahulan ni Meta, pati pa ba si YouTube? Alright. Kung sino dito ang merong YouTube channel about sa tax document sa Google AdSense ninyo mga anti, i-update nyo na yarn. Paano ba mag-update? Ganito lang po yung gagawin ninyo. So, itap nyo lang po itong submit my tax document. Mapupunta po kayo sa Google Chrome. Then, hanapin nyo po itong sign in. After that, itap nyo po itong tatlong guhit sa my left side. Hanapin nyo po itong payments. Then, payments info. So, makikita nyo po dito yung earnings ninyo na zero. right <laughs> Then, scroll down nyo lang, anti So, itap nyo po itong manage settings. Ito po, makikita ninyo, no? Yung information niyo So, hanapin nyo po itong uh, United States Tax Info. Ito pong pencil. Itap nyo po. So, scroll down nyo lang po. So, itap nyo po yung show tax details documents. Then, makikita nyo po dyan. Ito po yung pagsasubmit natin previous, no? Submit tayo noong 27 of August 2021 at ma-expire siya this coming December 31, 2024. So, kailangan po natin na mag-submit ulit. So, kailangan nyo lang pong scroll down then submit new form. So, kapag na-tap nyo yung submit new form, scroll up nyo lang saglit, then start new form. I-tap nyo ulit itong start new form. Ilagay nyo po dito yung Gmail ninyo na naka sa YouTube channel ninyo. So, ilagay po natin yung password, then next. So, kapag ma-open na po yan, so lalabas na po yung kagaya nito. United States Tax po. So, dito po ang pipiliin po ninyo ay individual. Itong pinakauna, then next are you a citizen or resident of the United States? So, hindi naman tayo taga-US. So, piliin nyo po itong no. Then, next. Ito sa may baba. So, iselect nyo po itong pinakauna, W it bin. Then, itap nyo po itong next. I start W it bin form. Stop nyo po yan. Dito makikita po yung pangalan ninyo no. Dito po sa DBE optional lang po ito at dito sa may country region of citizenship So, hanapin nyo po yung Philippines kasi Pilipino po tayo. Dito po sa baba, pwede kayo maglagay dito ng tin number. So, optional lang po ito, no? Depende po sa inyo kung maglagay kayo or hindi. At dito naman sa baba, yun pong mga taga-US ito. So, ako kasi may tin number ako, so ilalagay ko yung tin number ko dito. So, itap nyo po itong box, itong permanent residence address. So, ilalagay po ninyo yung Philippines, siyempre. At siyempre, yung address ninyo, yung barangay ninyo, kung saan kayo nakadistino, no? Alagay din po kayo dito ng SWIFT code. And then, next. You're claiming the reduced rate of withholding under a tax treaties Then, itap nyo po yung box residence of the following. And hanapin nyo po yung country natin na Pilipinas. Ito sa may baba, no? Itap nyo po yung tatlo na box. Kapag ipatap natin, meron pong lalabas dyan na article paragraph. At iselect nyo po yung article 13 and paragraph 2A. Swipe right nyo po with holding 15%. Then dito naman sa baba, so itap nyo rin ulit yung box. I Select nyo po yung article 8 and paragraph 1. zero uh, 0% rate, no? I-select nyo yan. And same thing dito sa may baba, itap nyo lang yung mga box na yan. So same thing, Article 13, paragraph 2A, withholding rate, so itap nyo po yung 15%. Tap nyo po ulit yung box, then next. Nandito sa baba, itap nyo po yung no. Then, itap nyo po yung box ulit, ang daming itatap no, then next. So, itap nyo po yung box no, I agree, the paperless delivery agreement, then next. Makikita nyo po yung WFB form ninyo, then itap nyo po ulit itong box na I confirm, I have reviewed. Itap nyo dito sa may baba, next. So, ito pong box na ito, itap nyo po ulit para mag-check. Then, scroll down. So, dito po sa may baba, no, your signature. So, scroll down nyo lang po. So, nakalagay yung pangalan natin. Itap nyo po yung pinakauna. Yes, I am the beneficial owner. Then, dito sa may baba, nakalagay yung pangalan nyo At, itap nyo itong submit. Kapag nakapagsubmit na po kayo, ganito po yung marireceive ninyo, no, few seconds. Your tax info has been accepted. Then kapag itap nyo po itong show tax details and document, so makikita nyo po dito no, na status approved, submit, September 23, 2024. Yun pong pangalan natin at expire, December 31, 2027. So after that, 2027, so mag-update na naman tayo. No? So makakareceive din po kayo no, ng email na kagaya nito, your tax information has been approved. So kapag po meron kayong mga YouTube channel na kumikita na po kayo mga anti, so i-update nyo po yung tax document ninyo sa Google AdSense. Kasi kapag po ma-expire yan, so baka sakaling hindi po kayo sumweldo dito kay YouTube. So kung sino po dito ang monetize sa YouTube at meron na po kayong sinasahod, i-check e nyo po yung email ninyo. Baka po pinapa-update po yung tax information ninyo sa Google AdSense. Sayang naman po baka hindi po kayo sumahod. Alright? Alright.